Previously on Band Only. Hi, this is Banoli again and welcome to my channel. For today's video, i-share ko po sa inyo on how to create chapters on our video. Yung maliit na pencil na makikita mo, ito guys, ito. Ang format ng paggawa ng chapters is started with the 0, 0, colon, 0, 0. And the second is important also is kung anong timing niya. Ilalagay nyo yan for the second chapter, which is, ang second chapter ko is introduction. So, i-write ko yung 0, 0, nagtapos siya sa 47. Ibig sabihin ng 47, ito yung start ng second chapter ng yung video. This is the introduction. Ang format mo should be like this, same format, 0, 0, colon, 0, 0 sa starting ng inyong video. And until the end of your video. Ayan po yung chapters ng video na to. And don't forget to save. Paano nga pala natin ayusin ang ating mga video ng ating YouTube channel? Kaya ito sa playlist ng mga videos ng ating YouTube channel? Alright guys, sasagutin natin yan after this intro. Hello guys, this is Banoli again, and for today's video, ayusin natin ang ating mga video playlist ng ating YouTube channel. The way din ito kung paano natin ginagawa ang paglilinis sa bahay natin at pag-organize ng ating mga bagay-bagay sa loob ng ating bahay. The same way din also kung paano natin ginagawa ito sa businesses natin. Kung may mga business po kayo, ginagawa din po natin ito. Ino-organize natin, nililinis natin kung paano natin ito i-present sa ating mga customers. Same lang din ito sa ating mga YouTube channel. Pinipresent natin ang ating mga video na maging maayos at naka-organize ang ating mga videos by way of doing the playlist. So, that's it for our today's discussion guys. How to make playlist on our YouTube channels videos para maging maganda tingnan at maging organized. Samahan niyo ako, ayusin natin, i-discuss natin, tuturo ko sa inyo. Pero before that, subscribe ka muna. Alright guys, let's go! Nandito tayo ngayon sa dashboard ng YouTube Studio. Ang purpose natin is to create ng playlist. Pupunta tayo ngayon dito sa playlist. Sa baba ng dashboard, after the content is the playlist. I-click natin to. Click. After that, nandito na tayo ngayon sa channel playlist. Pag nag-create tayo, pupunta tayo sa may new playlist. Dito sa may kanan, sa may taas, sa ilalim ng ating logo or sa ilalim kung saan ka mag-create ng video. I-click natin yan. Pag na-click na, pop up yung box. Magtatanong yan ng add title. Mag-a-add lang tayo ng title. Banoli superchater. Sa visibility, tatlong klase yan. May public, may private, and unlisted. So, mamili lang kayo dito kung gusto nyo makita yung playlist na ginawa nyo. It's fine. Or unlisted nyo lang kung sino lang gusto nyo bigyan ng link. Ito yon, makakita yon. Private, ikaw lang makakita. Usually, alam nyo na yan. Ikaw lang makakita, naka-private. At ito ay naka-public. Lahat ng tao makakita. Subscribers at not subscribers, mga viewers mo, makikita yan. So, public. Don't forget to click the create. Pag i-click natin ang create, pupunta tayo dito sa may bandang kaliwa. Nandito na siya. So, makikita natin ang create natin is Banoli superchatters. Nakita nyo guys, Banoli superchatter. So, itong pin na to, i-click natin yan para mag-edit tayo. Pwede nating i-edit yung ating title ng ating playlist. Kung may gusto kang idagdag dyan, magdadagdag tayo ng playlist. Okay, Banoli superchatters playlist. Kung okay na sa yan,
mayroon kang 150 characters na pwedeng ilagay dyan. And don't forget to click the save. Right guys, ito on how you share it. I-share mo yung link, bibigyan ka ng link na YouTube. Then here, add videos, collaborate, and playlist settings. Delete playlist kung ayaw mo itong playlist na to. Kung ayaw mo na ituloy, pwede mo delete. Ito naman ang playlist settings, like allow to embedding. Kung ayaw mo ipa-embed ditong playlist mo, you have to close. Then add new videos on the top. Ito yon, kung lahat ng videos mo always on the top. Dito always on the top kasi naka-gray siya, naka-on. So set official series on the playlist kung may mga series kang gagawin, and click done. Here guys, andito yung kanina sinabi ko nung nag-create pa lang tayo ng ating playlist. May tatlong klase: public, unlisted, and private. And also, pwede ka na mag-create ng description sa iyong playlist. So, samahan nyo ako, mag-create tayo ngayon. Ayan guys, nag-create ako ng description ng aking playlist. So, makikita mo, mayroon siyang 5,000 characters. Gaano kahaba ilalagay mo dyan, no problem. And then, don't forget to click the save. Makikita nyo, wala pang video na nakalagay. Kung may nagawa na kayong video na ginawa, nag-create kayo ng playlist, i-click nyo lang dito kanina na pinakita ko, itong tatlong tuldok na to, at may nakita kayong add videos. Itong add videos na to guys, click mo lang yan, may lalabas na box. Sa box na to, hindi mo na kailangan i-search, hindi mo na kailangan ng URL, kasi ang i-playlist mo is yung videos mo. So pupunta ka dito, hanapin mo lang, i-scroll down mo lang yung gusto mo ilagay. Ito gusto kong part na to, appreciation, then add videos. So ayan, pumasok na dito guys. So mag-add pa tayo ulit ng isa dito ulit sa may your YouTube videos, and then hanapin natin isa, ito yon, on, then add again, click the add, and okay, nandito yung dalawa. Ngayon sa sort, itong sort na to, mamimili ka ngayon kung kailan ang date na added newest mo, kung gusto mo ba yon, i-click mo siya, ito yung newest added, or i-click mo yung date added oldest, ito yung appreciation, yung pinakauna, tapos yung most popular, kung alin yung most popular dun sa dalawa, and also date published newest, kung kailan na unang na i-publish, and also kung kailan yung huli, ano yung huling na i-publish, dito yan pwede. And the usual na ginagawa ko is yung date added newest. So ito yan guys, so ito yung pinaka the best sa akin. And automatically ang thumbnail ng ating playlist ay mag-create kung ano yung nasa video mo, kung ano yung nasa taas, yun ang magiging thumbnail mo. Or pwede ka mag-create ng sariling thumbnail all the way here, set thumbnail. Pag isa-set mo thumbnail na yan, itong part na to sinet mo as thumbnail, kahit na anong lagay mo, ito pa rin ang thumbnail mo. Pwede ka dito mag-remove playlist, then pwede ka rin mag-add dito, ganun ulit kanina. Okay, add videos, so dalawa na siya. Okay, parehas lang yan, so i-delete natin ulit. Ayan, i-add natin ulit yung isa pa, add video. Okay, ganun lang kasimple guys. So pag i-move mo siya, mayroong arrow up, mayroong arrow down, then arrow up, or dito sa part na to, i-click mo siya pababa, i-click mo siya pataas. The best way also, ganyan. Yung mga playlist na save playlist mo, pwede rin dito. Yan, kung ano yung mga save playlist mo, pwede mo siyang idagdag dito kung gusto mo. Mag-create ka ng playlist, save to. Okay, so hindi pa dito nagtatapos. Babalik tayo ngayon sa ating YT Studio. So exit muna tayo dito. Nakasave na yan automatically. Ban only superchatters playlist. So ngayon, pupunta tayo sa customization. Papaliwanag ko sa inyo bakit pupunta tayo sa customization. In this part na created natin ng playlist, dito sa aking
YouTube channel, hanapin natin ang superchatters, wala kang makikita dyan kasi nga hindi mo pa na-create customization. So, you have to create in the customization. Hintayin nyo hanggang sa dulo, makikita nyo kung paano ko ginawa. First, yung all uploads. Kung lahat ng upload mo, lahat ng video mo papasok. Yung mga popular videos mo, from pinaka highest to lowest, nandyan yan. Kung magla-live ka, ito yon. Pwede mo siyang as playlist, doon may papasok lahat ng mga live mo. Yung mga past live stream mo, yung mga kahapon or the other days, dito siya papasok. Yung mga upcoming live streams mo, automatic siya dito. Itong short video na nag-create ka, automatically matatrack ni YouTube na ang in-upload mong video is shorts. Papasok siya sa playlist sa shorts dito sa harapan. Then, dito sa playlist, merong single playlist, created playlist, and multiple playlist. Start natin sa multiple playlist. Multiple playlist po ay magsiselect ka rito kung alin lahat ng titles na to papasok sa section mo at gagawa ka rito ng title. Kung paano ka gumawa ng playlist mo sa bawat videos mo, same lang din to, but all the playlist papasok siya sa multi-playlist na yon sa kung ano yung ginawa mong title. Then, punta tayo ngayon dito sa created playlist. Kapag i-click mo yung created playlist, guys, lalabas lahat ng ginawa mong playlist dito papasok. Ito namang single playlist, ito yung the best way na mag-create ka. Punta ka sa add section ng feature section dito sa single playlist. Pag i-click mo tong single playlist, pupunta ka dito ngayon sa may box, lalabas yan, mag-choose ka kung alin yung single playlist mo. Ipapasok itong superchatter. So ito yon, nandito na siya ngayon, pwede mo siyang i-drag pataas. Superchatters, all videos, superchatters, and pwede mo siyang i-edit ang section content. Pwede mo siyang i-view yung playlist niya, ida-direct ka niya papunta kung saan, and remove section. So that's it, guys. Don't forget to publish. Click mo lang yung publish. Pag tiningnan natin ngayon sa channel ko, andito na siya, superchatters playlist sa may dulo. Makikita nyo kung saan ko nilagay, din-drag ko kanina. Andito siya ngayon. Itong highly recommended channel na to, paano natin nagawa? Samahan nyo ako ulit. Balik tayo sa customization. I-click natin yung add section. Makikita nyo, guys, there is subscription and feature channels. Kapag i-click mo yung subscription, lalabas dyan yung buong subscription mo na umabot ako ng subscription ng 1,762 subscription. Ito yung mga sinubscribe ko na channel. Now, pupunta tayo ngayon sa feature channels. Dito, guys, magki-create ka ng mga collaboration nyo. Collab with live streamer. So ngayon dito, i-search natin kung sino yung gusto mong ilagay. I-search mo yung channel name ng gusto mong ilagay dyan sa playlist mo. So, Trisomy21 channel. Trisomy21. Ayan. Nandito siya, guys. Kiklik mo lang to. Then, ulit. Hayaan mo lang siya. Gusto mo magdagdag pa ng isa. Trending Jade. Ito, Trending Jade. I-click mo yan. Then, dito sa part na to, kung ayaw mo siya, delete mo siya. Remove. Dito pangalawa, kung ano, pwede mo siya or i-drag mo siya pataas kung gusto mo mauna si Trending Jade. Kasi kapag kung sino yung nauna, yun ang pinaka-latest na nauna dun sa pag-click natin. So, tandaan nyo, guys, nauna yung Trending Jade. So, pag i-click natin yung done, punta tayo ngayon sa baba. So, nakita nyo, ito created collab live streamer. Itong number na to is yung tinatawag na ilang live streamer na nakakolab sa'yo. 2. So, sinabi ko sa inyo kanina si Trending Jade ito and si Trisomy21 channel. So, dalawa sila. Kanina minove natin. And mabilis lang din mag-delete ng live ng channels kung ayaw mo na yung itong subscription is more than na. I-click natin yung remove. And
please don't forget na aabot lang sa 10 ang maximum ng paggawa ng playlist. Kaya isipin nyo maigi kung ilang playlist ang ilalagay nyo. But don't forget to publish. Pag pinuntahan natin ulit ang channel natin, nandito na sa baba si collab with live streams. Kung gusto mong edit yung live stream na yan, babalik ka sa customization, pupunta ka dito sa may tatlong tuldok ulit and edit content. Click mo yung content na yan, ito yung sa taas guys. So i-edit mo lang yan, live streamer, yung title section, and don't forget to done. And then don't forget to publish. Kunyari gusto mo pang mag-add ng mga live stream at na-done mo na. So you go back again to tatlong tuldok na to at makita natin yung pencil na may edit section content. Edit mo lang yan. Andito yung section collab live streamer. Tama ba yung pinuntahan mo? Then magdadagdag ka ng channel kung alin yung mga dadagdag mo. Like for example, idadagdag mo si Len Kending lumabas. And support guys, and don't forget to click done. Pag i-click mo done doon sa may box na to, don't forget again to publish. Puntahan natin ulit ang channel natin. Makikita nyo sa pinakababa, andito na siya. So here we go guys. Kung gusto nyong i-delete yung section na to, just click remove section and that's it. Pupunta tayo ngayon sa ating content. Pupuntahan ko yung content. Idadagdag ko tong kapag nag-upload ka pa lang ng videos. Dito guys, pwede tayo maglagay agad ng playlist. Selected playlist, nandito yung mga playlist na nilagay natin. Yung ginawa natin kanina, Van Oli Superchatters, ito yun. So pwede mo siyang i-click na yan. Tapos don't forget to save again. Or kung ayaw mo naman, unclick. Dito mo ilalagay, i-click mo lahat. Pwede yan, mapasok. Pwede yan pupunta dun sa mga playlist na yan. That's it guys. And pwede ka rin mag-create ng sariling playlist dito. Kung gusto mo mag-create ng playlist, i-click mo lang yan. I-create ka ng playlist, papasok yan dyan sa box na yan. And public. Same lang din kung saan ka nag-create sa part ng playlist. So that's it for my today's video. Ito yung playlist na to. I have 5 playlists, including tinuro ko sa inyo ang paglagay ng mga playlist na mga collaboration ng mga channels. Hopefully may natutunan kayo kung paano natin i-organize ang ating channel, paano natin linisin at paano natin i-aayusin. And that's it for today's video. Thank you. Alright guys, congratulations at umabot ka sa dulo ng aking video ito. Kung hindi ka pa rin nakapag-subscribe sa akin, baka naman, paki-subscribe naman. And also, isama mo na yung bell notification na yan para ma-notify ka sa mga susunod ka na video na aking gagawin. Alright guys, kung may mga katanungan ka, kung may mga kailangan mong malaman, mag-leave ka lang ng comment dyan sa comment section ng video ito para masasagot natin yan sa mga susunod na video na aking gagawin. So, magpapasalamat lang po ako sa aking wife na si Simple Elaine. Maraming salamat, mahal ko, sa usually support mo sa aking channel. Maraming salamat. And also, thank you so much to my superchatter for my last video, Drumski Vlog. Maraming salamat sir for the support. And that's it for today's video. Hopefully may natutunan kayo. Thank you so much. Have a nice day. Bye! Maraming salamat po at nakaabot ka dito sa dulo ng aking video. At kung ikaw po ay bago lang sa channel ko, please do subscribe at pakisama na rin po ang bell notification para ma-notify kayo sa mga susunod ka na video. Maraming salamat po again at see you when I see you. Bye bye!